Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan si Li Yun Xiao ay hinahabol ng maraming martial grandmaster dahil sa ginawa nitong pagnanakaw sa kanila ng Great Kisu Dao Fruit. Sa ginagawang pagtakas ni Li Yun Xiao ay naisipan niyang dalhin ang mga hangal na martial grandmaster sa lugar kung nasaan ang malaking halimaw para sila ay paglabanin doon. Nang malapit na sila Li Yun Xiao na makalapit sa malaking halimaw ay malapit na rin makahabol sa kanila ang maraming martial grandmaster. Iniisip ng mga martial Grandmaster na ang halimaw ay hindi ganun kabilis dahil sa sobrang laki nito kaya naman buong tapang silang sumugod dito at hindi alintana ang nagbabadyang panganib kahit pa isang martial Emperor ang malaking halimaw. Nakahanda na sanang umatake ang malaking halimaw kila Leon Shao dahil sobrang lapit na nila dito subalit bigla na lamang umarangkade ng pagtakas patagilid sila Leon Shao sakay sakay kay Wang Songhe na naging sasakyan nila Leon Shao at Yun Shang. Ang atake ng malaking halimaw ay nagpatuloy pa din at tinamaan nito ang naiwan na Green Wolf Battleship nila Leon Xiao na labis ikinagulat ng mga Marshall Grandmaster dahil muntikan na silang abutin nito kung napabilis lamang ng kaunti ang kanilang paglipad. Ang lahat ng Marshall Grandmaster ay pinalibutan ang malaking halimaw dahil batid nila na mabilis sila nitong tatamaan kung mananatili sila sa iisang posisyon. Tiningnan ni Zai Yuan sila Li Yun Shao sa kanyang small heavenly mirror at laking gulat niya na ang narating na ng mga ito ay ilang milya na sa kanila kahit pakakaalis pa lamang ng mga iyon sa kanila. Sa pangunguna ni Zai Yuan ay sinabi niya sa lahat na sundan lamang siya ng mga martial grandmaster at hahabulin nila si Li Yun Shao na kumuha ng great kiso dao fruit. Sa mga puntong ito ay batid na nila na ang kanina pa nilang hinahabol ay ang Lord ng Marshall Flame City na labis nilang kinamumuhian kaya naman mas lalong nanaig sa kanilang puso ang habulin ito kaysa kalabanan ang malaking halimaw. Ang isa sa mga Marshall Grandmaster ay binalaan sila na wag nang habulin pa sila Leon Shao dahil baka madamay sila sa galit ng malaking halimaw gayong kitang kita naman na ang pontirya ng malaking halimaw ay sila Liun Shao. Hindi nakinig ang mga Marshal Grandmaster at sinabihan pa ang nagbigay ng babala na wala silang dapat ikatakot sa malaking halimaw dahil hindi naman ito magagawang makahabol sa kanila dahil sa sobrang bigat ng katawan nito. Ang mga hangal ay masyadong nagpakakampant at laking gulat nilang lahat ng biglang naging malaking bilog ang malaking halimaw sabay mabilis na gamulong sa kanilang direksyon. Ang lahat ng martial Grandmaster ay ginamit ang buo nilang lakas para makatakbo ng mabilis dahil kung magkataon na abutin sila ng malaking halimaw ay tiyak na mayuyupi ang buo nilang katawan. Ang ilan sa kanila ay nagsisisi na minaliit nila ang kakayahan ng malaking halimaw at inakala na mabagal lamang ito kumilos. Sa kabilang banda ay kasalukuyang kabababa lamang nila Li Yun Shao kay Wang Songhe na naging lantang gulay matapos siyang sakyan nila Li Yun Shao. Tiningnan ni Leon Xiao kung ano na ang nangyayaring kaganapan sa pagitan ng halimaw at mga martial grandmaster na kanilang iniwan. Nakita ni Leon Xiao na ang mga hangal ay kasalukuyang tumutungo sa kanilang direksyon kasama ang malaking halimaw at para bang batid na nito kung nasaan ang kanilang lokasyon. Dahil biglang nagbago ang mga kaganapan ay agad na naghanda si Leon Xiao ng isang formation para sa pagdating ng mga hangal at halimaw. Si Wang Songhe ay hindi pa din nakakabangon sa nangyari sa kanya at unti-unti pa din ibinabalik ang lakas niya sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming elixir. Nagsimula na si Leon Xiao na mag-set up ng formation gamit ang mga Zuan Weapon ng mga martial artist na kanyang napagnakawan at kitang kita sa mukha ng dalawa na labi silang namamangha sa ginagawa ni Leon Xiao dahil bukod sa mabilis itong mag-set up ng formation ay nagagawa din ni Leon Xiao na lumutang sa ere kahit na isa pa lamang itong martial lord. Nagpatuloy si Leon Shaw sa pag-set up ng formation at kinalaunan ay nagawa na rin niyang matapos ito. Laking pasasalamat ni Leon Shaw na marami siyang Zuan weapon na nakolekta sa lahat ng kanyang nakalaban kaya naman nagkaroon siya ng libreng panggawan ng formation na hindi na pa na gumastos ng malaking halaga ng primordial stone. Ilang saglit pa ang lumipas ay matatanaw na ang malaking halimaw mula sa malayo kaya naman itinago na ni Leon Shaw ang kanilang lokasyon sa mga hangal. Nabigla si Wang Songhe nang makita na ang formation pala na ni set up ni Liyun Xiao ay may kakayahan na mapawala sila sa lugar at makapagtago sa void space. Ang hangal na si Zai Yuan ay walang utang na loob na itinuro ang eksaktong lokasyon ni Liyun Xiao sa mga Martial Grandmaster kaya naman kahit pa nakatago sila Liyun Xiao ay hindi pa din siya nakatakas sa mga mata nito. Mabilis na nagtungo ang mga hangal sa lokasyon ni Li Yun Xiao subalit nang sumugod sila doon ay biglang napasa ilalim silang lahat sa ilusyon bago pa man makalapit sa lugar kaya naman napahinto sila sa kalagitnaan ng paglalakbay. Si Wang Songhe ay nagtataka ng makitang huminto ang mga Marshall Grandmaster gayong malapit na sa kanila ang malaking halimaw at ilang saglit na lamang ay magugulungan na ang mga ito. Tiningnan ni Wang Songhe si Li Yun Shao para tanungin subalit na bigla siya sa kanyang nakita dahil si Li Yun Shao pala ang dahilan kung bakit huminto ang mga martial grandmaster sa kalagitnaan ng pagtakas ng mga ito. Hindi rin nagtagal ay tuluyan nang ang nakahabol ang malaking halimaw at bumalik na rin ito sa dating niyang anyo para humanda sa pag-atake sa mga martial grandmaster na nakahinto. Sumigaw si Li Yun Shao na manatili ang lahat sa kanilang kinatatayuan sabay binitawan ang mga hangal na Martial Grandmaster sa pagkakapasok sa ilusyon. Nang magising ang mga hangal sa realidad ay nagtataka sila kung anong nangyari sa kanila kanina lamang. Sa kanilang pagmulat ay agad nilang napansin sa kanilang harapan si Li Yun Shao kaya naman labis-labis ang kanilang pagkabigla at tinangka na sanang lusubin ito. Bumigkas si Li Yun Shao ng kakaibang mantra sa harapan ng mga Martial Grandmaster at bigla na lamang silang napalingon sa kanilang likuran dahil sa naramdaman na nila ang malaking halimaw na nasa malapit lamang. Pagkalingon na pagkalingon nila ay agad na sumambulat sa kanilang harapan ang bunganga ng malaking halimaw na malapit na silang sagpangin at wala na silang kakayahan pa na tumakas dito kaya napasigaw na lamang sila sa sobrang takot. Bago pa man tuluyang makain ng malaking halimaw ang mga Martial Grandmaster ay ginamit na ni Leon Xiao ang isa pang kakayahan ng formation na kanyang niset up kanina na nagdulot sa biglang paghinto ng malaking halimaw kaya naman nakaligtas ang mga hangal sa bingit ng kamatayan. Masyadong nabigla ang mga hangal sa nangyayaring kaganapan na nasasaksihan nila sa kanilang harapan kaya naman hindi pa sila agad nakakakilos para tumakbo. Naglabas pa ng malakas na liwanag ang formation ni Li Yun Shao na siyang bumalot sa buong lugar kasabay ng malakas na sigaw ng malaking halimaw. Ang mga hangal na Marshall Grandmaster ay natauhan na sa kanilang sitwasyon kaya naman nagawa na nilang makakilos at tumakbo sa iba't ibang direksyon. Sa bungangan ng malaking halimaw ay makikita ang formation ni Li Yun Shao kasama ang mga Zuan weapon na naging pundasyon nito. Hindi rin nagtagal ay isa-isa nang nagsisipagsiraan ng mga Zuan weapon sa formation dahil sa lakas ng malaking halimaw na puwersahan itong Winowasak gamit lamang ang puro nitong lakas. Ang mga hangal na Marshall Grandmaster ay ngayon pa lamang naunawaan na kaya tumigil ang malaking halimaw sa pagkain sa kanila ay sa kadahilan ng pinatigil ito ni Li Yun Shao gamit ang formation. Sinigawan ni Leon Xiao ang mga hangal na hindi pa din nauunawaan ang sitwasyon at nakatunga pa din habang siya ay nahihirapan. Mariin na sinabi ni Leon Xiao sa mga hangal na martial grandmaster na kung hindi pa sila kikilos ay makakatakas na sa kanyang formation ang malaking halimaw at tiyak na silang lahat ay mamamatay. Isa sa mga hangal na martial grandmaster ang hindi nakinig sa sinabi ni Leon Xiao at mas pinili na atakihin si Leon Xiao kaysa sa malaking halimaw dahil sa sobrang galit nito. Dagdag pa niya na hinding-hindi niya mapapatawad si Leon Shao na kahit siya pa ay mamatay ay isasama niya siya hukay. Hindi nagpatinag si Leon Shao sa nais gawin ng isang martial grandmaster at nagpatuloy sa kanyang ginagawa habang ang pinakamalakas sa kanilang lahat ay sinangga ang atake na sasaluhin sana ni Leon Shao. Tinanong ng hangal na martial artist kung bakit siya pinipigilan ni Zhang Fang at sumagot lamang ito na wala siyang pakisahidwaan nila ni Liyun Xiao subalit sa kasalukuyan ay kailangan nila si Liyun Xiao para panatilihing hindi makagalaw ang malaking halimaw kaya naman kailangan na munang tumigil ng hangal na martial grandmaster. Nagsalita si Liyun Xiao na kung guguluhin siya ng hangal na martial grandmaster ay mawawala ang formation at iiwanan niya sila dito na kalabanan ang nagwawalang malaking halimaw. Pinangunahan ni Zhang Fang ang gagawing pag-atake sa malaking halimaw kaya naman kinausap na niya ang mga Martial Grandmaster sa kanilang gagawing plano. Sinabi niya na habang ikinukulong ni Li Yun Shao ang malaking halimaw sa malaking formation ay kailangan nilang ibigay ang buo nilang lakas para paslangin nila ito dahil kung hindi ay ilang buwan silang hahabulin ng malaking halimaw kung mananatili itong buhay sa loob ng Mount Meru. Humanda na sa pag-atake si Shuko at bago niya bitawan ang kanyang malakas na atake ay pinagbantaan niya na papaslangin ang kung sino mang hangal na gagambulin si Li Yun Shao at sisirain ang kanilang plano. Ibinito na ni Shuko ang kanyang atake kasabay ng atake ni Zhang Fang habang nag-ilan sa mga Martial Grandmaster ay hindi pa din nakakapagdesisyon kaya nanunood pa lamang sila sa gilid. Sa atak ginawa ng dalawa ay nagdulot ito ng maliit na pinsala sa malaking halimaw kaya naman napagtanto nila na hindi ganun kalakas ang depensa ng malaking halimaw. Nagtingi na ang tatlong hangal na pinahiya ni Leon Shao dati at naisip na tumulong na lang rin dahil baka wala pa silang makuha rito mamaya kung magawa man ng kanilang mga kasamahan na mapaslang ang malaking halimaw. Nagpakawala ng malalakas na atake ang lahat ng Martial Grandmaster sa buong katawan ng malaking halimaw at kitang kita na nagiging epektibo ang kanilang ginagawa kahit na ponto unti lamang ito. Namangha sila yun siyang sa kanilang nakikita dahil ang nangyayaring sabay-sabay na pag-atake ay napakaganda tingnan sa kanilang mata subalit hindi pa din ito sapat para paslangin ang malaking halimaw dahil nagkakaroon na ng mga senyales ng pagkasira sa formation. Sumigaw si Li Yun sa mga Martial Grandmaster na wag nang magtago pa ng kanilang lakas dahil ang formation niya ay hindi na magtatagal pa at kailangan na nilang paslangin ang malaking halimaw sa lalong madaling panahon. Narinig ng mga Martial Grandmaster ang sinabi ni Li Yun Shao at sumunod naman ito dahil hindi na sila nagtatago pa ng kanilang mga lakas at agad na nilabas ang kanilang pinakamalakas na mga atake sa ginawang atake ng lahat ng mga martial grandmaster ay nagkaroon ito ng matinding resulta dahil ang katawan ng malaking halimaw ay unti-unting nagbitak na kinalaunan ay biglang sumabog hanggang sa matira na lamang ang ulo nito isa-isang nagsibagsakan ang mga tipak ng bato mula sa katawan ng malaking halimaw at nagdiwang na ang mga martial grandmaster sa pag-aakalang tapos na ang kanilang laban Nagpatuloy na nahulog ang malaking ulo ng halimaw sa ibaba at nang makita ito ni Li Yun Shao ay nakaramdam siya ng kakaibang pakiramdam dito kaya naman namuo sa kanyang isipan ang pagtataka. Maya-maya pa ang tipak ng mga bato na nahulog sa ibaba ay unti-unting bumabalik sa itaas at hinihigop ng isang pulang bato. Labis ang kanilang pagtataka kung paano ito nangyari gayong nahulog na sa ibaba ang ulo nito at kitang-kita ng lahat ang nangyaring pagkawasak ng buo nitong katawan. Si Leon Shao na kanina pabalisa dahil sa kanyang hindi magandang nararamdaman ay nakita ang pulang bato at laking gulat niya na isa pala itong hari ng mga stone beast na nagiging dahilan ng kanilang nakikita na hindi maipaliwanag na kaganapan. Sumigaw si Leon Shao sa lahat ng Marshall Grandmaster na atakihin ang pulang bato na kanilang nakikita dahil isa itong buhay na bato at ang pinagmumulan ng kapangyarihan ng malaking halimaw kanina. Dagdag pa niya na kung hindi nila ito mapapaslang ngayon ay tiyak na mga muli ang kanilang buhay dahil muling mabubuhay ang malaking halimaw na kanilang nakaharap kanina. Si Zhang Fang ay hindi naunawaan ang sinabi ni Liyun Xiao subalit hindi na ito importante dahil kahit ano paman ang tawag sa pulang bato ay papaslang ganya ito kaya tinawag niya si Ching Cheng para pagsamahan ang kanilang dalawang zuan weapon. Sa umpisa ay may pag-aalinlangan pa si Ching Cheng sa nais mangyari ni Zhang Fang subalit kinalaunan ay sumunod na rin ito at sinimulan na nila na pagsamahin ang dalawang espada na Ching Suo Sword at Purple Shadow Sword. Ang dalawang 7th Year Zuan Weapon Sword na pagmamayari ni Ching Cheng at Zhang Fang ay orihinal na magkasama talaga na sandata at kilalang kilala ito sa Western Region dahil pagmamayari ito ng isang makapangyarihang Emperor na si Ziking. Matapos na mawala ang sword intent sect na itinayo ni Emperor Ziqing ay kasabay nitong sinira ng kanyang dalawang disciple ang kanyang kilalang sandata na dating isang 9th tier legendary Zuan weapon na ngayon ay dalawang 7th tier Zuan weapon na lamang. Nakita ni Li Yun Shao ang ginawa ng dalawa at namangha kahit papaano sa kakayahan ng sandata na magsanim. Ang ilan sa mga Marshal Grandmaster ay nagpapanik na dahil masyadong mabagal ang ginagawa na pagsasanib ng dalawa gayong ang malaking halimaw ay mabilis na nabubuhay sa kanilang harapan. Inutusan ng mga Marshal Grandmaster na Bill Isan nila Zhang Fang at Ching Cheng ang kanilang ginagawa dahil anumang oras ay maaaring mabuhay na ang malaking halimaw at baka di na sila umabot pa. Ang dalawa ay hindi nagagawang pagsamahin ng Suan Weapon dahil sa hindi sila ganun kakompatible sa isa't isa. Nararamdaman ni Ching Cheng na tumatanggi ang kanyang Zuan weapon na makasama ang Zuan weapon ni Zhang Fang at malapit na siyang bumigay dahil hindi na niya kinakaya pa ang bigat nito. Nagalit si Zhang Fang kay Ching Cheng dahil kasalanan niya ito bilang siya ay pinakamahina sa kanilang dalawa pagdating sa level. Nakita ni Li Yun Shao na walang pag-asang mapagsama ng dalawang hangal ang Zuan Weapon kaya naman tinulungan na niya ito at sa pamamagitan ng kanyang malalim na kaalaman pagdating sa Sword Intent ay puwersahan niyang pinagsama ang dalawang Zuan Weapon sa harap ng dalawang hangal. Hindi makapaniwala ang dalawa sa kanilang nakikita dahil bigla na lamang nawala sa kanilang control ang kanilang Zuan Weapon ng hindi nila namamalayan. Gamit ang sword intent ni Liyun Shao ay matagumpay na niyang napagsama ang dalawang 7th tier Zuan weapon at naging 9th tier Zuan weapon na itong muli kaya naman ginamit na niya ito para atakihin ang harin ng mga stone beast. Lalo pang nabigla ang dalawang hangal sa kanilang nasaksihan dahil hindi lamang basta-basta na pagsama sa kanilang harapan ang kanilang Zuan weapon kundi nagawa din itong maperpektong pagsamahin ang dalawang Zuan weapon na para bang hindi ito magkabiyak. Tinanong ni Ching Cheng kung sino ang komo kontrol ng kanilang Zuan weapon subalit wala sila. Nakuhang sagot mula sa paligid. Hindi rin nagtagal ay tuluyan nang ang tumama ang atake na ginawa ni Leon Shao sa sentro ng King of Stone Beast at nagresulta ito sa matinding pagsabog ng maraming mga bato na bumabalot dito. Kitang-kita na nahihirapan si Leon Shao sa kanyang ginagawa dahil puwersahan lamang niyang inagaw ang kontrol sa Zuan weapon sa dalawang hangal. Dahil sa sigaw na ginawa ni Li Yun Xiao ay nalaman na ng dalawang hangal na ang komo control ng kanilang Zuan weapon ay si Li Yun Xiao at hindi sila makapaniwala gayong sobrang hirap nitong gawin kahit pa silang dalawa na may mataas ang level ang magtulong. Lingid sa kaalaman ng dalawang hangal na ang pagsasama ng dalawang Zuan weapon ay hindi nakabase sa level ng kanilang realm kundi sa level ng kanilang pagkaunawa pagdating sa espada. Sa nangyaring malakas na atake na ginawa ni Li Yun Shao ay tuluyan hanggang sumabog ang King of Stone Beast at nagsitalsikan sa buong paligid ang malalaking tipak ng bato na labis ikinabigla ng mga Martial Grandmaster dahil mga nganib ang buhay nila dito. Si Yun Shang na nakita ang mga lumilipad na mga bato ay agad na pumunta sa harapan ni Li Yun Shao para harangin ang mga bato na maaring tumama kay Li Yun Shao. Maya-maya pa ay bumalik na rin ang Zuan weapon sa pagkakahati at kasabay nito ang malalaking tipak ng bato na nagkalat sa paligid na sinubukang Salagin ng mga martial grandmaster maging niyon siyang subalit sa lakas ng impact ng nangyaring pagsabog ay mabilis na nasira ang mga barrier nila lalong-lalo na ang kayun siyang na may lakas lamang ng isang martial king realm. Nakita ito ni Li Yun Shao at batid niya na hindi kakayanin ng katawan ni Yun Xiang ang pagtama ng tipak ng mga bato kaya naman agad niya itong niyakap para ilagay sa kanyang harapan habang sasaluhin ng kanyang likuran ang mga paparating na malalaking tipak ng bato. Nabigla si Yun Xiang sa ginawa ni Li Yun Shao na pag sa kanya kahit na kanina pa ito pagod na pagod at umuubos ng maraming enerhiya. Hindi rin nagtagal ay tuluyan nang ang tumama sa likuran ni Leon Shao ang malalaking tipak ng bato na talaga namang napakalakas dahil maging ang katawan niya na may lakas ng isang martial grandmaster ay nagtamo ng pinsala sa oras na ito'y tinamaan. Nagpatuloy ang ganitong kaganapan ng ilan pang mga minit hanggang sa hamupa na rin ang mga pagtalsek at tanging maliliit na lamang ang natira. Bumilim si Li Yun Shao sa katapangan ng kanyang guru na si Yun Shang dahil kahit nabatid nitong wala siyang magagawa para salagin ang mga malalakas na tipak ng bato ay pinili pa din nitong isakripisyo ang kanyang buhay kay Li Yun Shao. Umiiyak na pinatigil ni Yun Shang si Li Yun Shao sa kanyang mga sinasabi dahil nahihiya si Yun Shang sa kanyang sarili bilang isang pabigat lamang simulan ng sila ay maglakbay. Nawala na ang unyielding tyrant physique ni Leon Shao subalit mayroon pa ring natitirang mga ligaw na bato sa kanilang direksyon at mabuti na lamang ay hindi na sila tinamaan pa nito. Makalipas ang ilang sandali ay kumalma na din ang buong paligid at kitang kita sa buong lugar ang malawakang pagkasira nito dahil napuno ang buong lugar ng malalaking bato na nagkalat sa paligid. Bukod pa dyan ay tanging sila Li Yun Shao lamang ang matatanaw sa malawak na lugar at tila ba nawala ang lahat ng mga Marshall Grandmaster na kasama nila kanina. Tumagal din ng ilang minuto bago matauhan si Yun Shang sa kanilang posisyon ni Li Yun Shao kaya naman nahihiya siyang tumikal dito. Nagsalita si Li Yun Shao na mabuti na lamang ay malakas ang kanyang katawan at nagawa nitong salagin Agin ang maraming malalakas na atake. Dagdag pa niya na labis itong nakatulong sa kanyang katawan sa pamamagitan ng pag-absorb ng kanyang naging pinsala para palakasin pang muli ang kanya Heavenly Tyrant Body. Agad na tumayo si Leon Shaw para tingnan ang puso ng hari ng mga stone beast. Sinubukan pa siyang pigilan ni Yun Xiang dahil masyado iyong delikado kung magkataon na buhay pa pala ito subalit pinakalma siya ni Leon Shaw at sinabi na walang masamang mangyayari sa kanya. Agad na nagtungo si Leon Shaw sa nakabao na puso ng King of Stone Beast para tingnan ang sitwasyon nito na kasalukuyang nababalot ng maliit na barrier. Nang makalapit si Leon Shaw dito ay nagkaroon nito ng maliit na paggalaw na para nais pa nitong tumakas papuntang ilalim ng lupa kasabay ng pag-atake ni kay Leon Shaw gamit ang mga bato. Sinabi ni Leon Shaw na tumigil na ang King of Stone Beast sa pag-atake dahil wala na itong magagawa pag ayong labis na siyang nanghihina. Gumamit si Li Yun Shao ng ancient scripture at ikinulong ang King of Stone Beast sabay sinabing kumalma lamang ito at ipapangako ni Li Yun Shao na hindi niya siya papaslangan. Dagdag pa ni Li Yun Shao na nais lamang niyang maging tagasunod ang King of Stone Beast kaya naman wala itong dapat ipag-alala. Ilang sandali pa ang lumipas ay kumalma na rin ang King of Stone Beast at tumigil na sa pagtanggi kay Li Yun Shao. Ilalagay na sana ni Leon Shao ang King of Stone Beast sa kanyang special ring subalit biglang sumulput sa kanyang gilid ang Zuan Artifact na Heavenly Mirror. Ang Small Heavenly Mirror ay agad na ikinulong si Leon Shao kasama ang King of Stone Beast sa loob. Sinabi ni Leon Shao na tigilan na ni Zaiyuan ang ginagawa nitong kahangalan dahil batid naman itong hindi gagana ang kanyang ginagawa kay Leon Shao gayong nasubukan na niya ito sa kanya at nabigo lamang siya sa kanyang nais. Hindi nagpatinag si Zai Yuan at pinagbantaan pa si Leon Shao na kung hindi nito ibibigay ang King of Stone Beast at ang Great Kisu Fruit ay papaslanggan siya nila. Nilagay na ni Leon Shao sa kanyang special ring ang King of Stone Beast sabay tinanong ang hangal na si Zai Yuan kung nasaan ito sa mga oras na nasa gitna sila ng Piligro at bakit hindi niya ito nakita. Lalong nagalit si Zai Yuan nang makita niyang nilagay na ni Leon Shao sa kanyang special ring ang King of Stone Beast kaya naman muli niya itong piyang bantaan. Sinabi ni Leon Shao na dahil sa kasakimang ginawa ni Zai Yuan na hindi pagtulong kanina na ikulong ang malalaking tipak ng bato gamit ang Heavenly Mirror Artifact ay hindi sana marami ang napinsala sa kanila at namatay. Dagdag pa ni Li Yun Xiao na sa kanilang lahat ay hindi man lang nagkaroon ng kaunting galos si Zai Yuan kaya naman natitiyak niya na bago pa man magsimula ang laban ay nauna na itong tumakbo. Sumagot si Zai Yuan na wala siyang paki sa mga namatay at nasugatan dahil mas mahal niya ang kanyang buhay kaysa sa kanila kaya naman ibigay na ni Li Yun Xiao ang kanyang hinihingi dahil nauubusan na siya ng pasensya. Nagbigay ng matinding titig si Li Yun Shao kay Zai Yuan at tinanong kung saan ito humuhugot ng lakas loob na kalabanan siya gayong kanina lamang ay takot na takot ito sa kanya. Napaatras bahagya si Zai Yuan ang makita ang ekspresyon ni Li Yun Shao na seryoso at nakakatakot. Ang mayabang na si Zai Yuan ay bigla na lamang nang inig sa takot hanggang sa hindi na nagawa pang kompletuhin pa ang kanyang mga sinasabi dahil sa sobrang takot kay Li Yun Xiao. Sinabi ni Li Yun Shao na paano na lamang siya papaslanggan ni Zai Yuan gayong wala naman pala itong matapang na puso para tingnan siya sa mata sa mata. Habang nagtatalo sila Li Yun Shao ay bigla na lamang silang nakarinig ng boses mula sa malayo at nang lingunin niya iyon ay nakita niya si Wang Songhe na hinuli si Yun Shang habang pinagbabantaan si Li Yun Shao sa masamang maaaring mangyari. Sinabi ni Wang Songhe na wala talaga siyang lakas ng loob na kalabanan si Li Yun Shao dahil masyado. Itong delikado subalit ang kayamanan na nakuha ni Li Yun Shao ay malaking bagay para sa kanya kaya naman hinding hindi niya ito papalampasin at itataya na niya ang buhay niya makuha lamang iyon. Nagsalita si Yun Shang at sinabi kay Li Yun Shao na wag na siyang alalahanin pa at hayaan na lamang na mapaslang dahil kasalanan din naman niya ang maging pabigat simula pa kanina. Dagdag pa niya na mas mahalaga ang mga kayamanan na nakuha ni Li Yun Shao kung para sa kanya kaya naman wag na wag itong ibibigay kay Wang Song at ipagiganti na lamang siya pagkatapos niyang mamatay. Si Yun Shang ay desidido na ipahamak ang kanyang buhay dahil ayaw na niyang maging pabigat kay Li Yun Shao kaya naman ang sandata na nakatutok sa kanyang leeg ay puwersahan na niyang iginilit sa sarili niya subalit nang maramdaman ito ni Wang Song He ay agad niya itong pinigilan dahil manganganib ang kanyang buhay sa oras na mamatay si Yun Shang sa kamay niya. Galit na galit na sinabunutan ni Wang Songhe si Yun Xiang dahil sa ginawa nitong kalokohan na pagpapakamatay kaya naman ginamitan na niya ito ng kanyang aura para hindi na makakilos pa si Yun Xiang at ulitin ang kanyang kahangalan. Si Li Yun Xiao na nakikitang nahihirapan si Yun Xiang sa kanyang harapan ay nandidilim na ang paningin at malapit ng mapuno kay Wang Songhe. Nagsalita na si Li Yun Xiao at inutusan na palayain na ni Wang Songhe si Yun Xiang habang nakakapagtimpi pa siya dahil kung magkataon na hindi na niya mapigilan ang kanyang sarili ay sasapit si Wang Songhe ng parusa na higit pa sa kamatayan. Bakas na bakas sa mukha ni Li Yun Xiao ang labis na panggigigil at anumang oras ay handa na itong pumatay. Si Wang Songhe ay kinakabahan na sa kanyang ginagawa dahil batid niya na maraming kakaibang kakayahan si Liun Xiao na hindi pa nakikita subalit na natili pa din siya sa kanyang desisyon na kuhanin kay Liun Xiao ang Great Kiso Dao Fruit at ang hari ng mga Stone Beast. Dagdag pa niya na huwag nang tangkain pa ni Liun Xiao gumamit ng mental attack sa kanya dahil nakahanda siya para doon. Habang umiinit ang tensyon sa pagitan ng dalawa ay bigla na lamang nagkaroon ng isang matinding pagyanig sa lugar na labis ikinagulat nilang lahat. Si Wang Songhe ay inakala na ang nangyayaring kaganapan ay kagagawa ni Li Yun Shao subalit lingid sa kanyang kaalaman na maging si Li Yun Shao ay hindi alam kung ano ang nangyayari. Maya-maya pa matapos ang malakas na pagyanig ay biglang sumulpot sa kanilang ibaba ang isang malaking butas na hinigup sila pa ibaba. Hindi lamang sila Leon Shaw ang hinigop ng malaking butas dahil maging ang mga nanghihina na martial Grandmaster ay hindi nakaligtas na mahulog sa malaking butas. Mula sa malayo ay makikita na habang tumatagal ay mas lalo pang lumalaki ang butas at sinusubukan lemunin nito ang buong paligid. Si Leon Shaw ay agad na kinalma ang kanyang sarili at hinanap ang mga naunang nahulog na martial artist kasama si Yun Xiang subalit hindi niya ito makita. Labis na nagtataka si Leon Shao kung paano na lamang nawala ng parang bula ang kanina lamang na mga martial artist sa kanyang harapan. Ilang sandali pa ang lumipas ay narating na rin ni Leon Shao ang ibaba ng butas at maging doon ay hindi niya makita ang mga nahulog na mga martial artist kasama niya. Agad na ginamit ni Leon Shao ang malawak niyang pangdama subalit bigo peren siyang mahanap ang mga kasama. Nagmasid-masid si Leon Shao sa paligid para tingnan ang mga bato at mga halaman na nahulog din kasama niya ngunit ni isa sa mga ito ay wala siyang makita kaya naman naisip niya na maaring nadala siya sa ibang lugar na malayo sa kanyang mga kasama. Lumingon si Leon Shao sa kanyang likuran at nakita ang isang kakaibang bagay na hindi niya inaasahang makita sa ganitong lugar. Ang nasa harapan ni Leon Shao ay isang lagusan sa hindi pa malamang lugar dahil hindi gumagana ang kanyang universal detect dito. Sinubukan ni Li Yun Xiao analisahin ang kagamitan na ginamit para mabuo ang lagusan, subalit maging siya na isang ninth-tier legendary refiner ay hindi alam kung saan ito gawa. Bukod sa kakaibaang materyales na ginamit dito ay nakita din ni Li Yun Xiao ang mga bakas ng paghukay at paggawa ng nasabing lagusan. Ang Mount Miro ay kabilang sa apat na mystic realm ng Chanmu Continent na natatanging mayroong age restriction sa pagpasok subalit base sa pagmamasid ni Liun Shao ay naipatupad lamang iyon sa mga nakaraang isang libong taon hanggang ngayon. Malaking bagay ang nadiskubre ni Li Yun Shao sa Mount Miru dahil ang lagusan na ito ay isang patunay na may mga nilalang ang nabuhay dito ng sobrang tagal na lalagpas sa limampung age restriction ng kasalukuyang Mount Miru. Pinasok ni Leon Xiao ang loob ng lagusan para hanapin sila Yun Xiang subalit hanggang dito ay wala siyang maramdaman na aura mula sa kanila kaya naman naisip niya na maaring nauna na ang mga iyon sa pagpasok Si Leon Xiao ay hindi nagmadali sa paglalakad at unti-unting inaanalisa ang mga formation symbol sa lugar na sa tingin niya na nagmula pa sa ancient times sa kanyang pag-analisa ay nabuo sa isipan ni Leon Shao na maaring ang Mount Meru ay hindi talaga natural na nabuo sa kontinente kundi artificial na ginawa ng mga malalakas na nilalang noong ancient times. Sinubukan ni Leon Shao lagyan ng mana ang mga simbolo sa pader at laking gulat niya na mayroon pala itong rules ng mundo na nananatili pa din sa mga simbolo. Kung tama ang iniisip ni Leon Shao na ang lahat ng simbolo na naririto ay nagtataglay ng rules of the world ay talaga namang sobrang swerte niya. Sinubukan ni Leon Shao na gawin ang ginawa niya dati sa World God Monument nang makuha niya ang godly art technique. Ilang sandali pa ang lumipas sa kanyang ginagawa ay nagkaroon agad ng resulta ng magsimulang umilo ang mga simbolo kasabay ng mga asul na lampara na umilo din sa taas nito. Namangha si Leon Xiao sa kanyang nakikita dahil ang lagusa ay unti-unti nang nabubuhay sa tulong ng mga simbolo na isa-isang nagkakaroon ng koneksyon. Maya-maya pa sa dulo ng lagusan ay biglang lumabas ang isang teleportation array na hindi pa malaman ni Leon Xiao kung saan nakakonektang lugar. Nilapitan ni Li Yun Shao ang teleportation array para pumasok doon subalit nais na muna niyang pabulaykan sa kanyang kamay ang World God Monument para sa kanyang kaligtasan kung sakali mang mapanganib ang kanyang mapagte-teleportan. Maya-maya pa ay biglang naramdaman ni Li Yun Shao na ang World God Monument ay walang kakayahan na bumalik sa kanyang kamay sa kasalukuyan dahil pinipigilan ito ng lugar. Nagdadalawang isip si Leon Shao na pumasok sa loob dahil kung wala ang World God Monument sa kanya ay hindi niya masisigurado ang kaligtasan ng kanyang buhay dahil bago lamang sa kanyang mata ang formation sa kanyang harapan kaya naman hindi niya batid kung saan siya nito dadalhin. Maya-maya pa ay pinabayaan na ni Leon Shao ang kanyang mga alalahanin na panganib at dumiretsyo na lamang sa teleportation array dahil kailangan na niyang iligtas si Yun Xiang sa lalong madaling panahon. Mabilis na nakapasok si Leon Shaw sa loob at sa isang iglap ay dinala siya nito sa hindi pa lamang lugar dahil mukha itong labas ng kalawakan. Tiningnan ni Leon Shaw ang buong paligid at bukod sa mga dilaw na hagdan na maari niyang daanan ay wala na siyang makita pang kung ano rito kaya naman wala siyang ibang pagpipilian kundi ang umusad ng diretsyo para alamin ang dulo nito. Tumapak na si Leon Xiao sa mga dilaw na hagdan at sa una niyang pagtapak ay laking gulat niya nang umangat ang mga dilaw na liwanag kasabay ng pagpasok ng malaking enerhiya sa kanyang katawan. Labis na nabigla si Leon Xiao sa nangyaring kaganapan dahil masyadong malakas ang enerhiya na pumapasok sa kanyang katawan at napansin niya rin na kaparehas ito ng aura na nilalabas nito sa tuwing gumagamit siya ng dalawa niyang god level martial technique. Ang nangyayari kay Leon Shao ay hindi masama kaya naman nagpatuloy na si Leon Shao sa paglalakad para tingnan pa ang susunod na mga kaganapan. Sa bawat hakbang ni Leon Shao ay patuloy niyang nararamdaman ang sunod-sunod na pagpasok sa kanyang katawan ng makapal na enerhiya na labis na nakakatulong sa kanya. Ilang sandali pa lamang ng paglalakad ay bigla na lamang si Leon Shao nagkaroon ng pagangat sa level ng hindi niya inaasahan. Hindi makapaniwala si Li Yun Shao sa pag-angat niya ng level dahil ang kanyang teknik ay kinakailangan ng napakaraming enerhiya sa tuwing siya ay umaangat ng realm subalit ngayon ay sa ilang mga hakbang lamang ay agad na siyang nag-level up. Sa isip-isip ni Li Yun Shao na kung sa ilang mga hakbang pa lamang ay nagawa na niyang umangat ng realm ay ano pa kaya ang aabutin ng kanyang realm kung magawa na niyang makahakbanggan ang ilang daan pang mga hagdan sa kanyang harapan. Sa kanyang tansya ay hindi malabong maabot niya ang lakas ng Martial King Realm o Martial Grandmaster Realm kung matatapos man niya ang dulo ng mga bahagdan. Hindi na si Li Shao nagpatagal pa at agad na tumakbo para marating ang dulo at sa kanyang pagtakbo hanggang sa kalagitnaan ay umangat na sa 8-star Martial Lord ang kanyang realm. Nagpatuloy sa pagtakbo si Li Shao at mas binilisan pa niya ito kaya naman makalipas lamang ang ilang sandali ay malapit na niyang marating ang dulo ng mga bahagdan. Hindi rin nagtagal ay narating na ni Leon Shao ang dulo nito at sa kanyang huling pagtapak dito ay laking gulat niya nang umangat ang kanyang level sa Martial King Realm. Muling tiningnan ni Leon Shao kung totoo ba ang kanyang nararanasan ngayon subalit bigo siyang maanalisa ito kaya naman naisip niya na aralin na lamang ito sa oras na makalabas siya sa lugar. Sa dulo ng bahagdan ay nakalutang ang mga ancient scripture na batid ni Leon Shao na nagtataglay ng importanteng impormasyon kaya naman kagaya ng ginawa niya sa mga simbolo sa lagusan ay ginawa niya rin dito iyon. Ginaya ni Li Yun Shao ang mga ancient scripture at pinagsama sa mga lumulutang sa kanyang harapan at mayang maya lamang ay lumabas mula rito ang isang maliit na espada. Sinubukan ni Li Yun Xiao na alamin ang katayuan ng espada gamit ang kanyang universal detect subalit bigo siyang magawa ito kaya naman naisip niya na nagtataglay ng pambihirang lakas ang maliit na espada na higit sa kanyang kaalaman. Dahil ang maliit na espada ay hindi ordinaryong artifact ay agad itong kinuha ni Li Yun Xiao sa pag-aalala na baka malungkot itong mag-isa dito kaya naman bilang maunawain na nilalang ay kinuha na niya ito at isasama na lang sa kanyang paglalakbay. Sa oras na dinampot ni Leon Shao ang maliit na espada ay bigla na lamang sumulpot sa kanyang harapan ang isang teleportation array kasabay ng pagkawalan ng mga dilaw na hagdan sa kanyang likuran. Sa kabilang lugar ng teleportation array ay narinig na agad ni Leon Shao ang mga boses ng mga martial artist kaya naman napagtanto niya na nasa loob perensya ng Mount Meru sa kasalukuyan. Lumabas na si Leon Shao sa lugar at sa kanyang paglabas ay kasabay nitong nasira ang kanina niyang dinaanang mga bahagdan. Ayon sa mga alamat, ang gitnang bahagi Mount Mero ay mayroong nakatayo na isang malaking palasyo na abot hanggang langit ang taas na kung tawagin ay Samero Divine Palace. Ang lugar ay nagtataglay ng maraming pambihirang kayamanan na kung makukuha ng kung sino mang martial artist ay tiyak na ang pagangat nito sa cultivation at wala ng kakaharapin pang problema para umangat. Ang alamat na ito ay kalat na kalat sa buong kontinente lalong lalo na sa malalaking forces na nagawa na. Kumpirmahin na ito ay totoo, sa tuwing bumubukas ang Mount Meru ay isang mapa ang kumakalat-kalat kung nasaan ang eksaktong lokasyon ng Samero Divine Palace at ang lahat ng malalaking forces ay nakahanda para dito. Sa kabilang banda ang Samero Divine Palace ay kasalukuyan ng pinalilibutan ng maraming mga martial artists na nagawang mahanap ito sa hindi malamang dahilan. Abangan sa susunod natin kwento ang mga susunod na kaganapan sa eksaktong lokasyon ng Samero Divine Palace kung saan nagtutumpukan ang kilalang mga genius sa martial arts ng iba't ibang rehiyon sa kontinente. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay magaganap ang mga hidwaan sa pagitan ng mga martial artist mula sa kilalang mga forces, kung nais mong subaybayan ang ating kwento at makita ang reaksyon ng mga hangal nang makita nila si Liyun Xiao na lumabas sa loob ng Samero Divine Palace ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.